Design Build Package, Design Only, Construction Management, Project Management, o Branding Logos. O offer na nga niya ng bayong buklat ang architectural firm ng Quinta Archi Corporation. The word itself, ma'am, Quinta, means five. Number one, si God, who is the greatest architect of all and the creator of everything. Then kami pong apat na directors. Architect Jose Reniel, Architect Francis, and Architect Renz. May gumpis sa impa, may kaluguran na rin apat na director architects ng firm inyang college days. Ang gana kayong sabi-sabi lang meniko ang lisensya, king apili ang propesyon. From being Dota Boys, may talakadla at maging owner ding sarili-sarili ng firms, Sikhay Design Group, JRT Miranda Architects, at RF Architects. Manikwa na laka ng mga regular proyekto kalupara ring mansions Alimuquete, Pampanga, yun pati ka rin Aliwang Lugal, Antimoking Makati, Ampong, Batangas. Pauli na ng marakal ng clients, binuura ni ang Quinta Archi Corporation. Actually, mag-start siya mo from nowhere. Mag-banding kami. Siyempre, inuman. Then, one of us, si Architect Jesse, nag-propose siyang business. So, meg-agree kaya nga. Actually, feeling me dati pa yung Quinta. Kaso, alimiya mo kakit pa. Tapos, kasi from college hanggang mayari, after board exam, yabi-yabi na kami. So, the chemistry is there, dynamics. Pag maragulda naman na metong karyang advantages na ng karelang korporasyon, ang karelang miyayaliwang expertise. Since apat kaming mga architects, may kanya-kanya kami mga styles, mga expertise dun sa mga projects niya. Siguro isa yun sa mga magiging advantage namin dun sa kung paano namin ma-handle yung project. Since may kanya-kanya kaming mga construction firm before, yung mga experiences namin as owners, hindi na kami ganun mag-a-adjust dun sa ganung setup. Sisiguraduhan naman kano yung quality ng karelang balang project at tatalnan. Number one, yung slogan namin, quality in every craft. We make sure every project na pinagtuunan ng pansin, every detail, since apat kami, mas marami yung meticulosong mata na nag-check nung per project namin. And we make sure every project is unique on its own properties. Basta mandakal competitors king field ng architecture, alila ka na makipagkompetensya. Nuniya na sarang mamya architectural intervention karemiyaya liwang problema at makasawop kang komunidad. Dito po sa Quinta kasi, we're not hustling to impress or to para makipagkompetensya sa iba. Kumbaga gusto lang namin parang magiging solution dito sa mga bagong mga problems sa environment natin, sa climate change, kung paano kami mas makakatulong dun sa mga sa resiliency regarding the architecture. We are putting a charity, karing anak na alang tuknangan, alang pengari, karing mga tuwang mga pabred na. Mag-contact kami, ma-invite kami karing seminar, ma'am, para mamye knowledge, karing student, karing aspirant architects. Ang po pa mag-attend kami ring alawang seminars para mabiyasa pa at abalo pa kung nano laret ang pwedeng materialis na gamitan mi para king resiliency na aman mo ko lang din. Samantala, tinagong na rin pamilya, kakaluguran, ang timurin ng pamuntok ng Balen Bacolod king merapat a grand opening na ng Quinta Archi Corporation inyang October 28. Yeah, of course, masaya ako dahil Quinta Architects. Alam mo, pag sinabing architects, magagaling yan. And we know na yung mga vision niyan, yung mga kung paano mag-develop sa isang bayan. So masaya ako din sa group of architects na nagtayo ng negosyo dito sa aming bayan. Masaya ako they are four for us, the creator, they are five, the Quinta Architects. So welcome po sila sa aming bayan. Masaya ako dahil mayroong mga batang arkitekto na gusto dito mag-base sa Bacolor. Para karang kabalan abisang unique designs at property evaluated projects, ako kanu mag-aduang isip pa, mag-inquire na king Quinta Archi Corporation. They could message us at Quinta Architects Facebook page, and they could drop by at Barangay Cabalansan, Bacolor, Pampanga at KN8 Arcade Building at 2nd floor. Ako, kaya kayong talasuyo, Liana Canilaw, at yung pusong makabalin.